trusted shop na pinupuntahan ng mga sikat at mga aspiring na motovloggers na tulad ko. Tara, sasamahan mo ako. Alamin natin ang mga pwede mong makuha dito sa shop na ito. Lalong-lalo na sa mga hindi pa lang magsimula ng motovlog. Yan, no? Shout out Memory.Ph. Sobrang thank you. Makakapag-vlog na rin ako sa wakas. So paano? Hanggang dito na lang muna. See you sa next upload. Katulad ng palagi kong sinasabi, ride safe, stay safe. Bye-bye.